Labis ang pasasalamat ni Batangas Representative Vilma Santos Recto sa mga kababayan nating Bicolano, lalong-lalo na sa Ako Bicol Party List dahil sa ibinahagi nitong tulong sa mga biktima ng pag-alboroto ng Bulkang Taal. Sa isang post ni Congressman Alfredo Garbin Jr. sa Facebook, ipinarating ng Batanggenyang kongresista ang kanyang labis-labis na pasasalamat sa mga Bicolano. Kanya pang sinabi na pag dumating ang pagkakataon na ang mga Bicolano naman ang nangailangan ng tulong ay nakahanda namang tumulong ang mga Batanggenyo sa kanyang pamumuno. Salamat sa Indogabos sa tabang na ibinigay niyo po sa amin po sa lalawigan ng Batangas. Hindi po namin ito makakalimutan. And later on, if there's anything we can be of help, kami naman po ang nandito para sa inyo. Maraming salamat po. Ipinagpasalamat ni Ate May ang isinagawang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List na naglalayong matulungan ang mga biktima ng pag-alboroto ng Bulkang Taal. Sa isinagawang caravan, nabigay ang Ako Bicol ng mga relief goods sa mga Batanggenyo, nagpagawa ng permanenteng water systems at ipinatikim ang pamosong pansit ng mga Bicolano, ang Pansit Bato. Sa pakikipagpanayam ng Hoy Aksyon kay Congressman Garbin, sinabi nitong libu-libong katao ang makikinabang ng mga grocery items at mga banig na pwedeng maghatid ng comfort sa mga kababayan nating nasa evacuation center. Sinuyod din ng kanilang grupo ang mga lugar na hindi naaabot ng anumang tulong. Marami dito ay sa bayan ng San Luis, Batangas. Mensahe pa ng kongresista na palaging nakahanda ang Ako Bicol Party List sa sinumang nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na sa mga Bicolano.